Kala ko okay na. Kala ko naka-live na ako, di pa mo pala. Ayan, okay na. Hello! May mute na ba ako? Ay, ano na ba yung... Okay. Hello! Catherine Diga, Yahoo! Thank you, Sisi! Maxfield, gusto mo mag-join, sis? Join ka sa akin. Pasok ka! Ha? Ani Lazaro, thank you, Sisi. Paano ba mag-share? Invite. Paano ba? Akyat na! Naayos ko yung ano ko eh. Happy Thanksgiving, yes. Happy Thanksgiving. Akyat ka na! Chikahan tayo. Mega shout out! Hello, Kuya Beltran OFW. Hi, Charbert. Good afternoon, good noon. Teka tang, sis, di ako prepared. Huwag ka nang prepared, hindi rin ako prepared. Ngayon lang, naisipan ko lang mag-ano. Huwag ka nang prepared, hindi rin ako prepared. First time to be here. Opo, bihira lang kasi ako mag-LS. Minsan nag-LS ako. Madaling araw. Morning pa dyan. Dito, anong oras na ba? Mag-go 1 p.m. na. Hindi prepared si sis. Pasok na, sis! Nabisuhan ko din si friend Dayan, sis. Hello, good morning. Good morning, good afternoon. Paano ba? Paano ba mag-ano? Anyway. Hello, sis Ayami. Good afternoon, sis. Ayan. Charbert. Ayan ka pa, Charbert. Madaling araw nag-LS. Opo, madaling araw ako mag-LS kasi
Yun yung time na free time ko talaga. Na yung mga baby ko, tulog na po. Char! Char, para kang gymnastic athlete sa suot mo. Bagay sa'yo. Char, ano to, uniform namin to, Char, sa Skechers, Char. May ano pa siya. Uniform namin to kasi dati nag-work ako sa Skechers dati. Ayan. Pwede po kayo magbaba ng inyong bahay. Let's love each other. Anong baby ko. Nag-iingay yung baby ko eh. Ayan, hello sis Carl. Good afternoon. Thank you sis. Hello, Mike Celine Toscano. Sir JM Toscano. Tamsak dan. Thank you. Thank you sa patamsak. Bigyan kita na yung jacket. And then, hello, Nelly Dakaw. Thank you now. Hello, thank you so much sa pagpunta. Dami naman. So happy naman. BG lang sis. Okay lang sis. Thank you so much sa pa-BG. Fisha Solar. Hello sis. Good afternoon. Ayan. Ang init sa amin. Ka-upload ko lang ng premiere ko tonight. Patamsak naman ako, guys. Mga lalab. Ka-upload ko lang kanina. Ay, ngayon lang pala. Ngayon lang. Hello, sis Ayami from Lark Pahabad. Carl, si Carl, si sis Carla. Wala si ano eh. Wala, sino ba to? Si Master Rix, Heaven Rix. Baka tulog pa. Share ko lang yung aking ano ba to? Guys, maglablaban lang kayo dyan, guys. I-share ko yun lang yung aking premiere para mamayang gabi para matamsakan. Ayan. I-share ko lang siya sa ano ko. Baka merong gustong mag-join sa akin.
Baka merong gusto mag-join sa akin. Pwede din. Akyat lang. Sino gustong umakyat? Na-share ko na ba lahat? Nasa na ba ako? Call Pahabad to Krisha Solar, Mike JM Toscano, hello po from Ayamis Family Vlog. At Beltran OFW, hello po from Krisha Solar. Nagbaba ng bahay si Sis Mike JM. Hello Sis Ayami from Call Pahabad to. At Ayami Family Vlog, Dana po from Beltran OFW. Dan Tamsak Char, first honor sa pagtamsak sa premiere mo, Char. Thank you so much, Char. Napaka-ano mo talaga, supportive mo. Thank you so much, Char. Thank you. At Beltran OFW, salamat po, OTW sa'yo. Nagbaba ng bahay ang aking sisilab na si Mixpil. Parang ako sis, baba ko, link ko, patamsak. Sige sis, baba mo lang sis, Carl. Ayami, thank you so much sa BG mo dyan. At Beltran OFW dan po from Ayami's Family Vlog. Ay, aking sisilab na si Anduaman, sisilab. Good afternoon. Thank you sa patamsak. Ayan, tamsakan natin yung premiere ni Sis Carl. Tamsak dan. Ganito na time slot mo. Sis, alam mo naman ako pabago-bago yung time slot ko, di ba? Pag may free time lang ako, doon ako naghahanap talaga ng time na mag-LS, mag-live. Hello sis, mega love shout out. Hello sis, ABCM channel. Pwede ka sis magbaba ng bahay mo sis. Para ma-announce ko. Carl Pahabad, heart from Anduaman. Yes, lalab, come here. Beltrana FW, love from Anduaman. Hello! Hello sa aking lalab. Painom. Sis. Hello sis Anduaman from ABCM channel PH. Si aircon. Pwede mong i-on duman. I-on duman ang switch kang aircon. Duman sa may likod, sa may, alam mo to sa may, sa tuyang, plants na duman. I-on duman. On mo lang. Para ma-on ang okay, sis. Sana may time slot ka na para tuloy-tuloy na. Haha. Oo nga, sis. Pinaplano namin talaga mag-asawa na magkaroon ako ng talagang mag-LS na ako. Kasi 'di ba palapit na rin. So para habang palapit na siya, yung inaano ko na rin yung WH ko kasi medyo mababa pa yung WH ko, ang baba pa talaga. So pinagpaplanuhan talaga namin na magpalaro na rin. 'Di ba nag-ano ako sa iyo kung magkano yung budget, parang budget sa isang araw. Nakikita siya, ate, bawal daw ang baby. At Anduaman, hello from Ayamis Family Vlog.
Lablaban lang kayo mga sisi loves, mga ano yan, mga ano ba to, organic yan, mga organic. Ay, yummy, hello, from Andowaman. Oy, Char! Char! Cebuana Vlogs, Char! Thank you so much, Char, sa pagpunta. Busy ako, Char. Cebuana Vlogs, heart from Andowaman. Nakakaano? Magbasa? Tamsak na host, Team Wakwak, Jane Bell. Hello, Sis Jane. Hello. Uy, Sis Jane, baba ka na ng bahay mo. Meron na, baba ka ng bahay mo, Sis Jane. Sis, at Jane Mix Vlogs. Hello, Sis Jane from Ayami's Family Vlog. Anduaman Sis from Char Cebuana Vlogs. Sisi, baba na muna, may bawi na lang. Okay lang, sis. Thank you so much sa pagpunta at sa pagtamsak. Thank you, sis. And Char, love you, Char. Ayay. Char, love you. Hello, Char Cebuana Vlogs. Good PM from Charbert. Cebuana Vlogs. Hello po from Ayamis Family Vlog. Cherry May Reyes. Hello, Cherry May. Ayan, bigyan kita ng ano. Ayamis Family Vlog. Hello, sis. Nakamute lang here. Charbert from Cebuana. Mag-aano lang, siguro mga 1 oras lang ako. Ayan. Thank you, thank you. Ay, yummy, hello. Papalitan ko lang tong aking, ayan. Waila Lab. Thank you po. You're welcome, Cherry May. Thank you din sa pagpunta. Wait lang. Hi, Sisi. Dito na mi. Team Wakwak. Sis, ano na? Pasok ka na ba, sis? Manggugulo tayo. Mag-iingay tayo. Sis, baba ko ulit yung yung bahay. So, sino po gusto umakyat? Pwede din. Nagbaba ng bahay si aking Sisi Love na si Mixpil Team. Thank you, sis Catherine Viga, sa pagpabigi, sa pagbigay ng heart. Wait lang, ang
Hello, sis! Hindi kita marinig. Ayan na. Ang volume ko. Sige, sige. Sisi here lang video sa'yo. Thank you, Sisi Ayami. Thank you so much. Sis Tang, yes, sis. Carl Pahabad. Request na ako song. Ha? Wag, uy, baka magsialisan sila. Wag yung boses ko pang toilet lang. Anduaman, hello. Grabe, nagpuyat ko gabi. 30 kabuok. Gilagas ni Lolo, ha ha. Beltrano OFW. 30 yung tinanggal sa'yo. Kanina, yung nabawasan din ako. Nabawasan ako ng mga, ilan ba? Siyam? Sige na. Baka magsialisan sila, sis. Here lang, Char. Thank you so much, Char, sa pabiji. Mixpia, Dan po from Beltrano OFW. Sis, hindi kita marinig. Nasaan ka na? Okay. Ayan na, okay na. Okay na. Naririnig mo na ako? Oo, labas ka na. Oh my goodness. Ayan, sige. Ayun. Hi, sis! Hello! Wala Wala pa ba si JS Good Times? Wala pa. Saan ba siya? Baka tutulog busy. na. Hindi. Anong oras yun? Naku, late din yung natutulog. Late din yun. Nangingisda din. Siguro, hindi ko alam, baka busy siya. Baka nga. Oo, Tiyatago ko, baby. Hindi rin siya nag-reply baka busy nga. Baka busy o baka may ginagawa. Wow. First time mo ba to, sis? Or nakailan ka ng Hindi, ilang beses na ako nag-live. Pero pa nagla-live kasi ako, madaling araw. Oo, hindi ako nagla-live ng ganitong oras. Mag-live, siguro 2 beses lang ako nag-live ng ganitong oras. Madalas talaga gabi, pag free time ko na. Oo. Anong oras nga dyan? 1:17 ng hapon. Ng hapon. Wala si Sir Rix? Wala nga, inintay ko nga si Master Rick. Parang nakita ko siyang nag-message doon sa sa group Team chat. Wakwak ata. Oo, parang. Hindi ko sure kung sa Team Wakwak ba yun. Oo. Graduate na sana ako sa grade 2 host. Kuya, ilan na lang ba kulang sa iyo, kuya? Hindi ko pa na-check. Hello, sis Mexfield team from Carl. Hello, Ate. sis. Hello, sis. Carl Pahabad. Lark Pahabad too. Ang gaganda naman ng mga nasa screen. Oy, Charbert. Wow. Charot lang. Charbert, thank you. Alam mo yan. Thank you po. Pero charot lang. Hagard na mga mami. Maganda pa maganda pa si Mexfield. Ako talagang haggard. Naku, sis, ikaw naman. Ikaw talaga. Ikaw nga yung pinaka maganda dito eh. Wow, char ba yan? Oo. Hindi. Totoo nga yun. Natural beauty. Sabi ni Sis Carl, na magagandang host. Sumali ka na rin. Ali ka na, sis. Lark Pahabad. Ali ka na. Huwag ka nang mahiya. Baba ko ulit sa bahay. Para ano ba ito? Naibaba ko ba? Okay yan. Hindi kasi kayo nakita-kita eh. Dito na lang. Kuya. 5 na lang pala, kuya. Kulang mo. Sige. Mega love shoutout sa aming Team Wakwak. Yes, Team Wakwak. And then, Team, The Voyagers family. Nandito yung The Voyagers family kanina. Dito din? Oo. Mega love shoutout sa The Voyagers family.
Shout out sa lahat. Hello po, it's me, Elia. Ayun. Ano ba mag-ano dito, maglagay ng show? Ano bang show? Ay, ganyan ba? Naninibago ako dito sa ano, sa computer. Madalas kasi gamit ko phone eh. Ay, wait lang, lalab. Pwede pala sa phone? Oo, pwede sa phone. Wait Pero, lang, kasi StreamYard pa rin gamitin mo. StreamYard pa rin. Hindi ko alam yun ha. Akala ko, pwede lang pag hindi ikaw yung host. Hindi ko alam ha. Now I know. Kasi madalas, nawawala ako sa screen. Uy, no. Kasi madalas talagang ginagamit ko phone lang. Eh, nahihirapan akong, paggamit yung computer ko na pumunta sa mga guest. So, nahihirapan ako. Ang ginawa ko, hiniram ko yung laptop ng asawa ko. Kasi yung laptop ko hindi gumagana. Ayaw gumana ng camera kanina. Kaya pala, okay. Hindi ko alam, ngayon ko lang nalaman. Ang hirap kaya tumingin ng mga comment sa phone. Hindi mo makita sarili mo. Oo, kasi dati ang gamit ko dalawa. Pero ginagamit kasi yung isa. So, hindi ko na magamit-gamit. Naintindihan mo ba ako, sis? Nawawala ako sa topic. Sino? Ha? Ayun. Baka madagdagan dito, host. Sige lang, kuya. Baba mo lang yung bahay mo, kuya. Ayan Sige si na, Charbert. join na kayo. Magchikahan tayo. Oo, ayan si Charbert. Si Charbert, napaka-loyal yan. Lagi siyang very supportive talaga yan si Charbert. Ang aking Charbert na si Bintanan ni Berto. Wow. Baka naman pwede nyo rin akong dikitan. Ayan, ibaba niyo yung bahay ng mga lalabs. Ayan, ilagay ko yung bahay ko. Baka pwede nyo rin akong dikitan. Sige na, babae mo lang. Akyat ka na, Charles. Cebuana Vlogs. Isa ka pa sa maganda. Ayan. Nasaan na ba si aking Char Cebuana? Bakit sa private chat yung ko? Ha? Yung ko, bahay ko. hindi ko maintindihan pa tong sa phone, ha? Hindi ko maintindihan. Saan ba ako magko-comment? Ba't palang option? Sige. Tingnan, ako saan ba yung bahay mo? Nasa private chat siya, sis eh. Bakit hindi siya makita sa comments? Alin gusto mong ibaba ko, sis? Yun na lang yung short, yung cake short na lang, video. Something, o yung may cake, yung 4 years anniversary. Yun. Salamat, sis. Ayun. Mega love shoutout, Ayami's family. Hi, sis! Halika na, sis. Akyat ka na. Chikahan tayo. Ito. Sino pa ba andito? Mega love shoutout, Bintana ni Berto. Beltran OFW. Hello po sa inyong lahat. Baka po pwede nyo po akong dikitan rin. Bakas na lang po kayo para mabalikan ko kayo. Mixfield team. Yan yung bahay niya. Ayun. Hi, it's me, Leia. Isa sa pinakamagandang friend na co-host. Charot! Charot lang. Haggard na, mami. Hindi halata. Walang tulog-tulog. Nag-ayos lang ako ng konti, sis. Ano ka ba? Nakaya naman kasi. Buti ka ba, may pa-eyeliner pa ako. Wala. Tingnan mo naman. Hindi, maganda pa rin. Maganda pa rin. Natural beauty ka eh. Ako, pag hindi ako nag-ayos, wala talaga eh. Sabi ni Charbert, walang charot. Maganda pareho. Host at co-host. Ay, ganon. Sige na, maniniwala na ako sa iyo, Charbert. Sana all maganda, Char. Maganda ka, Char. Akyat ka na, Char. Shout out po sa lahat from It's Me, Elia. Baka madagdagan dito, Jose. Sige, kuya, baba mo lang po. Ayan pa rin si aking sis, si Ayami. Thank you, sis, sa pabigi. At si, join ka na, sis, Ayami. At 202 na host. Ayan na, kuya, nag-graduate ka na. Congratulations, graduate ka na. Ngayon, ka na, grade 2 ka na. Ayan pa rin si aking sis, si Catherine Vida. Isa siya sa mga, Voyagers.
Catherine Vega. Nasaan na Hello ba? po! Mega love shoutout po sa inyo, Catherine Vega. The Voyagers ba to, sis? Sa The Voyagers yan. Hello po! Muna. Beltrán OFW. Sana di na lalagas ni sana di na lalagas host. Sana nga kuya. Hindi pagkagaling mo dito ano mo na siya, ano ba to, clear history mo na siya. Ay, nakikita yung aking lalab. Ayan, nagbaba ng bahay si aking si Jane Mix Vlogs. Kuya, isa rin siya sa mga organic friend. Ayan. Sa siya ngayon, nasa Korea. Lalab. Yes, lalab. Nandyan ba baby mo, sis? Nandito kasi pag nandun siya sa panganay ko, sis, umiiyak. Tinatago ko lang kasi bawal yung baby. Baka, baka may strike tayo. hindi ka pa naman na-strike? Hindi pa naman. Okay. Hindi pa naman. Oo. Sa'yo ko lang nalaman yun, ha? Na? Sa'yo ko lang nalaman, hindi ko rin alam yun. Ate. Hindi pala pwede. Off mo na yung fan, ate. Malipot na, ate. Subukan na ang aircon. Hello, Sisi Jane Mix Vlog. Sis Jane Hindi ko Delia. alam. Andito Hindi na ko naman rin ako. alam. Nagkikigulo na naman ako sa LS ni Sis Tang. Talagang Kung saan na ako Talagang plinay ko yung kahapon. Tawa ako ng tawa. Oo. Kaya nga, laugh trip talaga yung LS na yun. Grabe. Kasi nga, first time ko sa phone, tawag dito, mag-co-host. Mag-join, oo. Mag-join, ganun. Tapos, hindi ko nga maintindihan yung sabi nga ni friend JS na, pa-share daw. Ang naintindihan ko na pa-share yung link, baka daw makapasok siya. Hindi pala, yung yung para kay Sis Carl na something na sa tinatanong niya. Naintindihan ko later na lang. O kaya, nagpindot-pindot din ako dito para, hindi ko alam na, wala lang, baka makahelp ako, baka makabalik si friend. Yung pala, pag pindot-pindot ko, wala, nalaglag ako. Bigla siya tumunog. Ganon, tumunog. Tapos tapos nag-stop si Cedric. Sabi niya, ako na lang pala dito mag-isa. Sabi niya ganon. Hindi niya napansin. Kakanta na ba ako? Sabi niya ganon. Kakanta na ba ako? Tawa. Kaya nga tawa ako ng tawa na siya na lang. Nandun na lang ako sa comment. Sabi ko, Diyos ko, si Rick na lang mag-isa. Wala na yung main host. Wala na yung isang host. Yung may-ari ng live stream, nandun na rin sa babae. Nauna pa yung may-ari ng LS. Nauna pang nalaglag. Ay, naku. Tawa nga ako ng tawa eh. Love trip talaga yun. Sabi niya, hello, host. Hello, co-host from Catherine Vega. Sis, may bahay ka, sis? Kat? May bahay ka? Ayan para si aking sisi Love. Ay, Char. Char. Love you, Char. Thank you sa pabidyo, Char. Sis, hindi ba mawawala pag ni-refresh ko yung screen? Hindi ba ako mawawala? Pag ni-refresh mo? Hindi ko lang alam, sis. Kasi baka mawala ko. Kasi parang hindi ko na baka hindi ko kasi parang nadi-delay yata yung message ko dito. Ang hirap pag sa phone Oo, pag sa phone medyo maliit kasi tapos di mo masyadong maano. O pwede ka, tapos ibaba ko ulit yung yung link. Trek. Uy. Kita na yung aking lalabs. Oh. Ayan, Char. Thank you, Char. Kinig ako, Char. Thank you, Char. Nag-ano ka ba? Nag-LS ka ba kanina, Char? Ha, Char? Nag-LS ka ba kanina? Ayan na.
Yan na, ang aking, ay, lala, ate man, Sis, teka lang ha. Check ko lang. May check lang ako. sige. Teka lang, sis. Beltrano FW, noted from Jane Mix vlog. Lalayin mo makukul ganyan. Oo, Char. Thank you, Char. Love you, Char. Bait talaga ni ano. Sino ba to? Hello, Manay! Si Razor's Vlog. Hello, sis! Hello, Manay! Kumusta? Welcome sa aking live stream. Wala talaga siya. Ayan, add ko na. Ayan. Hello, sis. sis. Welcome I'm back. back. Thank you, sis. Hindi ko malagyan ng jacket si aking Sisi Loves. Wait lang. Ayan. Hello, Razor's Vlog. Mega love shout out. Ayan. Baka pwede niyo po akong dikitan din. Wow, live ka na lagi, Char. Oo, Char. Basta may time ako, Char. Magla-live talaga ako, Char. At magpapalaro din ako, Char. Sali ka, Char, ha? Ano to? Hello, Manay. Natsambahan? Natsambahan din kita naka-live. Oo. Tamsak host, honey working mode. Sige, sis. Sige, Manay. Manay, thank you, Manay. Ingat sa, Manay, sa trabaho, Manay. Manay is salita naming Bicol. Hindi Pareho pala yung yun Hindi pala yun sis. Akala ko yung Manay sa Ilonggo yun. Hindi ko alam. Baka pareho lang. Hindi ko rin alam. Hindi ko rin sure. Parang sounds like. Sounds like, kami kasi pag Bicol, ganun. Manay, Manoy. Manay. Ganun, oo, ganun yung tawagan. Manay, parang ate? Ano ba? Pwede din ate Manay kasi parang sa level ng age natin, parang ganun na yung tawag. Okay. Hindi rin Oo. Inday sa Bisaya. Sa Hindi, Bisaya. parang iba yung Inday. Sa amin parang, ano ba? Manay, Day. parang ganun rin. Oo, parang Day. pareho lang. Day, Parang Inday. Oo. Oo, pareho. Okay. Yes, Char, sali ako. O, Char, sumali ka, Char. Parang ate. Dali na, chikahan parang na ate ko tayo. doon. Oo. Salamat, lapit na off duty. Ilan na ba viewers mo, sis? Ilan ba? Hindi ko makita dito. 9 million in the house. Wow. Mega love shout out. Mega love shout out sa 9 million viewers ni sis. Hello, Maxwell host from Razor's Vlog. Sis, baba ka na ng bahay mo. Ganda naman ng dalawang to. Razor's Vlog. Mega love shout out po sa iyo. Ang likot ng upuan ko. Manay parang ate. Oo, Manay parang ate. Ganda naman ng dalawang host. Salamat po, Razors. Para 3 na po tayo. Sis, baka pwede pababa ng ko bahay, please. Hindi ko mababa, sis. Salamat, sis. Naku, pinawasan na naman ako ng 8 ngayon ni Lolo. Nakakainis. Buti 8 lang. Ngayon, ulitin ko nga, co-host. Sa akin, Siyam.
Nakakainis talaga. Kakapangisda ko lang tapos dahan-dahan nga lang yung pangisda ko. Binawasan ako agad. Nakakaano, 'di ba? Pero Oo. andun na tayo nakakaano naman ano ba 'yun, sumuko. Oo. Nakakapanghinayang. Oo, pero nakakasama pa rin ng loob. Lagi kang binabawasan. Parang nasa mood ngayon si lolo na magbawas. Wala na siyang pinipiling time. Dati noon Oo. hapon, ngayon umaga, then madaling araw 1 AM. Nahalata ko 'yan, madaling araw 1 AM and then start na siyang ng 4 hanggang 7 'yan. Talagang naano mo na, napapansin mo na yung pag-ano Oo, niya. oo kasi madalas akong bawasan, Mamaya-maya iche-check ko siya 'di ba meron dito sa isang phone ko, meron akong Oo. mga tatlong account dito. So, maya-maya Mm. hindi ko chine-check mismo dun sa account ko at chine-check ko dun sa isa, dun sa kambal ko. Maya-maya okey Okay. lang, oo, maya-maya mga 6 okey pa. Mag-start na yung 7 ayan bawas na. Wala Gano'n. na, oo. So, minsan nag-aano siya, nag-iiba-iba siya ng time. Hindi Basta ko mga gano'ng napansin ano, yun, Basta mga gano'ng napapansin ko lang oras, naiinis ako, bigla na lang nababawasan. Pero bawasan, dati 'di hindi ba? naman gano'n, mga Oo, 2 weeks ago, hindi gano'n, 'di ba? Parang hindi siya hindi, gano'n kahigpit. hindi. Dati noon, nung nag-start ako mangisda, ano lang siya, hindi ko siya napapansin, pero nung first time ko siya napansin, mga hapon ako nababawasan, 'pag madaling araw, wala. Madaling araw, mga 1 AM, wala. Pero ngayon, iba na siya, iba na. Halos ano na, paiba-ibang oras na siya. Grabe ano, Mm. pahirapan na talagang Mahirapan grumaduate. na. Oo. Oo, ang Pati hirap. hindi lang banana sis, pati WH. Hindi ko na ano yun hindi ko napansin yung sa WH. Oo, WH nababawasan din. Konti pa lang yung WH ko pero binabawasan niya na. Ang hirap kong umakyat sa WH kasi talagang, ay, sabi ayan, dinikitan kita Mexpil, maya manual ko na lang. Ayan, ma-manual niya na lang daw yung pagdikit sa'yo. Sige, sige po. Ni Razor's Salamat. Vlog. Wala Salamat na sis po lolo Razor's oras Vlog. magmukbang. Oo nga sis Razors, wala na siyang oras magmukbang basta 'pag nagustuhan niya talagang Oo. tatanggalin niya. Oo. Kaya minsan kahit hindi ka nga nangingisda tinatanggalan ka. Kaya nga, kaya Napapansin mangisda mo? ka na lang, 'di ba? Mangisda Oo, ka na lang kasi pig mauubos. Ma pinahinga mo yung account mo, yung bahay mo, ganun pa oo, rin. gano'n pa rin, Mangisda oo ka nga. na lang. Minsan Napansin ko nga, oo, kasi 'di nakakasama ba sabi ko minsan sabi ko nga 'pag ako 'pag nag-stop ako mauubos, sabi ko balik na naman ako sa ano nito, sa simula, kaya nakakaloka naman si oo, lolo. okey lang sana kung paisa-isa yung bawas niya, minsan 10. Oo, ang Um, pinakakonti sa akin 10. my God. Ang ang Ngayon pinakamarami sa akin 50, yun pa ang pareho pinakamarami tayo sa sis, 50 pinakamarami sa'kin ang hina ako nun, nakakapagod pa naman. oo, pero dinadahan-dahan niyo yung 50 palima-lima, Pareho dinadahan-dahan. Oo, sa'kin nakakaloka sabi ko biglaan ano yun, pak wala talaga. Talagang wow, kapapangisda ko palang wala na, isang ganun lang, wala na. oo, naranasan ko nga yun, parang ewan ko kung nakuwento ko sa'yo yun, yung nangisda pa lang ako, kakatawag pa lang sa akin, ngayon kakapasok pa lang, pagbalik ko wala na. Kaya iniisip ko baka tinanggalan ako ng host. Kasi Oo. nga nag-ano ako, nag-change ako ng bahay. Kaya sabi Pero makikita mo tinatanong ko naman yung 'pag host, tinanggalan ka kasi ang ilalagay dun ng host yung ano, yung baklas. oo, Kaso yung wala baklas naman nga. oo, Oo, sabi ko wala. tinatanong ko kung nabaklasan ba ako, hindi naman ako sinasagot, pero saglit lang naman akong nawala kasi nagpalit lang naman ako ng bahay. Ang sama ng loob ko, sabi ko parang almost 2 hours akong naghintay pumila tapos tinanggal lang pagkatawag ng pangalan ko. Ang sama ni lolo. Mga sisi, pangalan niyo sa mga LS wag main. 'Pag magbaba kayo ng bahay niyo main.
Hello po, Aileen Villamil. Mega love shoutout po sa inyo. Mariana Cruz. Mega love shoutout po. Kumusta po kayo? Nasubukan ko lagasan ng 70 saging sa isang araw lang. Grabe. Ang sakit nun, CC Razor's Vlog. Diyos ko. Yung talagang pinagpuyatan mo tapos tatanggalin lang ng ganun-ganun lang. Parang gusto kong kulamin si si Lolo. Sis, kulamin na ba natin? May pangkulam ka ba dyan? Ang problema natin, sis, hindi natin alam kung sino si Lolo, sis. Paano natin na ilalagay sa manika, sis, lalagay lang natin YTC ganito. Baka may manghuhula ka dyan. Baka may alam ka dyan na manghuhula. Nakakaloka. Same sa akin, host. Yung pinuyatan ko kanina madaling araw, host, tinanggal lahat. Kaloka. Ano nangyari sa akin, kuya, madalas akong matanggalan talaga, mabawasan. Ang ginagawa ko, araw-araw ko na lang siyang inaano, pero may dumidikit naman kahit papaano. Pero karamihan talaga natatanggal siya. Oo. So, okay lang din. Oo, minsan, kunwari, hindi ka nadala, tinanggalan ka. Pagka nangisda ka pa rin. Naku, parang masasama pa yung nakaraan mo, tinatanggal din. Oo, di ba? Pero kahit paano may mga dumidikit. So, ang ginagawa ko, okay lang, sige, pareho lang naman eh. Hindi ka mangisda ka, tatanggalan ka pa rin. Pero natakot ako, sis, nung tinanggalan niya ako ng tinanggalan, yung dinadahan-dahan ako, natakot ako nga na mangisda ulit kasi baka tanggalan ako ng 100, mga ganon. Natakot ako. May nangyari na daw niyan, sis, kasi meron akong napuntahan na pangisdaan, 300 yung natanggal sa kanya. Oo, nakakatakot yun. Grabe naman, ang hirap ngang hirap, ng ng grade 1, tatanggalan ka pa ng ganun. Diyos ko. Kaya nga, di ba, parang, Diyos ko, Lord, yung pakembot-kembot na nga natin, nakakapagod, yung pa kayang wait. Minsan, kadidikit lang mukbang agad. Oo nga, Razor's Vlog. Yun po nangyari sa akin. Yun po nangyari sa akin. Naandun pa ako sa LS. Naandun pa ako, kakatawag lang sa akin. Pagbalik ko, wala na yung saging ko. Nagsusuporta pa ako sa iba. Ang sama ng loob. Thank you, Sisi. Thank you sa pagpunta. Hi, Beltrano FW from It's Me, Elea. Hi, Razor's Vlog. Hello po, Mary Mel Perez. Andiyan pa rin ang aking lalab, si Ayamis Family Vlog. Thank you, sis. 5:27. Hello, Sisi. Ayamis Family Vlog. Akit ka na, sis. Kwentuhan tayo. Mga sis, ipanggalan nyo sa mga LS, wag main. Pagbaba kayo, bahay nyo main. Hindi, sis, ang ginagawa namin, ang ginagawa ko, pag mga isdaan, titingnan ko muna kung may mga sila. Yung mga binababa nila is main or yung mga pumapasok, I mean, main or ninja. So, pag nakikita ko karamihan ninja ang ginagamit ko talaga, hindi ako nag-ano. Pero ang dinidikit ko, yung main ko. Yun yung dinidikit mo? Oo. Lalo na pa nagsasabing mag-iwan ng bakas. Diba? Oo. Yun ang mahirap. Talagang mapapapa-switch account ka talaga bigla. Nakakaloka. Pero may na-experience ako na sabi niya, mag-iwan ng bakas. Kinabukasan, binalikan ako, ninja ang ginamit niya. Diba? Nakakaloka. Oo, nakakaloka. Kasi naman, pa rin yun. Bawal kasi pag kaya siguro okay na rin pag yung ninja ang gamitin, di ba? Oo, okay lang. As long as yung ninja, siya, ano ba tawag doon? Yung as long as legit, di ba? Yung legit talaga, oo. Kaya, kung gagamit ng ninja, dapat meron siyang profile pic. Tapos meron siya at least video sa loob. Ilang video, sis? Meron siyang video sa loob. Oo. Ako yung ninja ko, tatlo yung nilagay ko eh. 3. Ang ginagamit ko talaga, pag yung nangingisda ako, yung lalapag ko ngayon, kasi sabi mo nga, di ba, natuto ako sa'yo eh.
Yun nga inilalapag ko, ginagamit ko sa paglapag yung Ninja ko. Mm. Tapos yung iba, 'pag sinabing magbakas, binabakasan ko. Napilitan, nag-switch account bigla. 'Di ba? Sorry. Hindi lang naman tayo gumagawa nun, eh, 'di ba? Lahat Oo. naman tayo kasi pahirapan na talaga ngayong mangingisda, as in pahirapan na talaga. Tsaka kasi 'pag ginamit mo talaga yung ano mo, kunwari main to main kayo, eh, di Mm. baka lagasin din, 'di ba? At least may Oo, chance 'pag lalagas ginamit mo yung oo, isang tama, bahay tama. mo. Kaya nga, meron Oo. na ngang nangyari na kahit kalimbangin all mo siya, nalalagas pa rin Mm. niya. Oo, nalalagas pa rin talaga. Nakakaloka. Ay naku. Pero sis, ayan, malapit ka na. Malapit ka na sa Ayan, ano. konting kembot na lang yan, sisig and Oo. konting kembot. Oo, Hello konting kembot na everyone. lang. Hello mga host. Tamsakdan. Thank you, Mary Mel Perez. Thank you so much. Hello po. And Hello po sa inyong lahat. Bakit hindi ko maano, Miss parang Toto delay Cruz, yata let's yung say mga another messages. straight tagging. Racers vlog. Uy, sis, try mong mag-ano, sis. Try mong mag-clear history. And then, yung doon, di ba, nag-clear history tayo, sis. Oh, wait lang. Then, ipapakita ko sa inyo, dito sa, dito sa, ano nyo, sa YT Studio nyo. Sana ba yung aking camera? Ayan. So, dito sa YT Studio nyo, meron dyan, ito yung mga spam na, mga notification. So, dito nyo makikita yung spam na message. Ayan. So, yan, Talaga, hindi ko alam yun. lagi nyo siyang i-clear sa notification. Ayan. So, lagi Matingnan nyo nga siyang yan. i-clear. And then, kung halimbawa, phone ang gamit nyo, phone or laptop man, ang gamit nyo, yung history niya, i-clear all nyo din. Sa ano lang ba? Yung sa history lang ng ano? Sa YT? Oo. Sa YT. Hindi ba pati sa Google or at ano pa ba? Sa Google din, di ba meron siyang 3 dots sa gilid? Sa Oo. gilid. And then, yung may makikita kayo doon, history, i-clear all nyo din yun. Oo, yun ginagawa ko, bakit nalalagasan pa rin Nalalagasan pa rin, oo. Kasi, Ay naku, nakakaloka. lalo na pag mabilisan, di ba? Mabilisan yung Oo. ayun, lagas talaga. Kaya ako minsan, parang ayokong pumunta sa yung mga tawag nito, yung mga easy bananas. Mm. Kasi ano parang mabilis siyang matanggal, feeling ko lang. Mabilis talaga. Oo, kasi minsan walang hindi pinapanood eh. Minuto lang, tanggal kaagad. Oo. Tsaka feeling ko mas talagang dumidikit yung paisa-isa. Pero matagal din. Kasi pag main at butterfly, gawa laki. Laki lagas. Oo nga, laki ng lagas. Elaine Villamil, hello sis. Hello, welcome sa sa live stream ko. Mariana Cruz, tamsakdan. Thank you sa patamsak. Dan Maxfield team from Mariana Cruz. Salamat po, bakas na lang po Nasubukan ko kayo. lagasan ng 30 saging sa isang araw o dami nun, sis. Hello everyone, lalo na sa mga host, tamsakdan. Mary Mel Perez, thank you so much. Char, thank you so much sa pabidyo, Char. Wala kasi ako ninja. Try mong gumawa sis kahit ano lang, parang pang-support mo lang sa pang-support mo lang sa main mo. Basta mga ninja mo updated at nagana talaga. Oo sis, basta lagyan mo rin ng paggagawa ka ng ninja, lagyan mo ng profile pic and then lagyan mo rin ng video kahit may iksing video lang, okay na 'yon. Oo. Anuhan mo rin, palagyan mo rin ng dikitan mo rin ang yun, dikitan mo rin siya para merong nakadikit din. Papuntahin ko mga sis, papuntahin ko kayo mga sis pag out ko sa work. Isa-isa lang para di mawala din. Elaine Villamil. Oo. Thank you, Hello sis. po. Bahay si Mega love Jane. shoutout po sa iyo, Elaine Villamil.
Love-lovin natin, love-lovin. Ayan, Ayan. napaka-supportive ng aking si Jane. Nagbaba rin ng bahay si Sis Jane nasa Korea. Si Kuya Beltran, saan ka nga kuya? Saang bansa ka kuya? Sa Saudi ba kuya? Hello, Virginia Terraces. Hello, sis. Ayan, si Virginia is from Canada naman. Wow. Hello po sa inyo. Sis Virginia, aloha from Racers Vlog. Hi, Racers from Virginia. Magbabasa ka. Nawala sa akin Si yan. Virginia. Aloha. Nawala like please spam. Pag sis, una siya. Pag lagi niyo lang i-delete yung mga yung sa notification kasi doon yung pumapasok yung lahat ng spam. Kahit yung mga nakadikit din sa iyo, lahat na kasi nandoon, doon na nare-receive, doon niyo na nakikita. So i-delete niyo lang siya lagi. At kapag yung notification? yung notification. At kapag meron mga messages, 'di ba? Meron mga comments sa baba na medyo nyo is spam yun. I-delete niyo na, wag niyo nang i-like, wag niyo nang i-heart, i-delete niyo na lang 'yan. Okay. Lalo na kasi meron ako na-receive, siguro 4 na. Yung yung bahay nila is yung parang pang hubad-hubad. Alam mo yung pang hubad-hubad. Talaga? Wala pa akong na-encounter na ganun. Oo, yung title niya pa lang. Pumasok siya sa ko. Tapos, sabi niya pang 87 na like, ganito, ganyan. Tapos, hindi naman siya masyadong hindi siya masyadong nag-comment. Basta naglagay lang siyang pang 47 na like. And then nakita ko yung pangalan niya, yung pang hubad-hubad, pang sex na Tapos ginawa ko, hindi ko na siya binalikan. Dinelete agad, oo. So delete niyo pag makakita kayo ng mga ganyan, i-delete niyo. Sa comment? Oo, sa comment, i-delete niyo na siya. Oo. Minsan ako may nakikita akong weird na link. Pero one time napuntahan ko, ano siya? Video ko rin siya. Ha? Video mo? Oo, pero hindi sa ko, yung sa bahay ko din. Hindi ko magets bakit. Tapos weird yung number. Oo, mga spam yun sis. I-delete mo yung mga ganun. Okay. Oo, mga spam yun. I-delete mo siya sa mga okay. sa comment section mo. Oh, minsan kasi may nilalagay na number na like daw ganun. Tapos yung weird na nilink na yung link niya may number tapos may tawag dito, may A, B, something like that, mga letters. Oo. Ako, hindi Yun. ko kung makikita niyo sa mga ko, talaga tinatanggal ko yan, dinidelete ko yan. Pero pag minsan, pag dinelete niyo siya sa notification, automatic naman nawawala siya. Pero minsan, talagang kumakapit siya, lalo na pag ilang araw niyo siyang hindi chinek. Kasi ako, madalas, dalawang araw, hindi ko talaga chinecheck yung ko, sobrang busy. Hindi ko alam yun. Thank you, sis. Now I know. Oo, sis. Huwag mo na siyang i-open. Oo. Pag mag-play kayo, WH niya sarili one time na. kasi na-play ko, na hindi ko, na-curious lang ako. Tapos pag, hindi naman bastos nung inano ko, mismong video ko rin. Hindi ko magets bakit. Yun na nga sis, may nangyayaring ganyan. Oo, Meron hindi din ko magets. friend ko, kasi minsan, di ba, nag-stay ako sa mga friend kong LS. So, meron nangyari na yung friend ko, ang binaba nung pumasok is yung LS niya. Nawala bigla yung LS niya, sis. Bigla siya nawala, sis. Ay, ganun. Oo, bigla siya nawala. Kasi, syempre may pumapasok, di ba? Lalo na pag hindi natin kilala. Ang gagawin natin, i-press natin yung binaba niyang bahay para malikitan din natin. Pumunta siya sa bahay natin, di ba? So, pre-nest niya yun. Ang nangyari, nawala siya. Na-hack ba siya? Ganun ba yun? Parang ganon. Wait. Ayun, taga Riyadh pala si Sir Beltran OFW. Hello po. Anong oras ba sa ngayon? Sa Saudi? Anong oras nga ngayon sa Saudi? Umaga yata ngayon sa Saudi eh.
Virginia Terrazas. Hello po. Mega love shoutout po sa inyo. Ayun. Kaya pala pinupusuan ko lahat. "8:55 AM." Oo nga, sobrang maaga ngayon sa sa Saudi. Parang 5 hours yata, 5 hours ahead ata ang Pilipinas. From California pala si Sis Virginia, nakalimutan ko na. Oo nga, sige. From California pala ito si Sis. Hello po, si Virginia Terrazas. Mega love shoutout po sa inyo. Don't pull that lalab. Ayan, baka pwede niyo pong dikitan ako. Baba ko Ayan, sis nasa yung taas po yung bahay ko po. Kung baba kasi ko ulit gamit yung bahay. ko, hindi ko mababa yung ano ko, nasa private chat siya. Wala akong option na mag-comment dito. Nasa private chat siya, sis. Nakikita mo ba yung private chat, sis? Hindi. Hindi. Ano? Private chat? Wala. Sa phone kasi may option na private chat tapos comments, ganun. Co-host. Ayun, tama, host. Ayan. Hello po, Rafi Abo Vlog. Welcome po sa live ni LS ni Sis Tang Family Vlogs. Ang family vlog. Yes. Ayun. Lolo. Ayan, pakidikitan po ako. Na lang, magbakas na lang po at babalikan ko po kayo ng bonggang-bongga. Minsan nagla-live din po ako. Plan ko sana today, kaso may premiere pala. Ang schedule ko sana is every Tuesday at Friday. Nakalimutan ko na may premiere pala tayo mamaya. Puyat ako pag nag-LS ako ngayon. Oo nga. Nakalimutan ko rin sis. Pero nung nakita ko siya nung kagabi, nakalimutan ko kahapon. So, kahapon sobrang sakit ng ulo ko eh. So, ang ginawa ko, di ba may mga pag nagpa-pop up. So, nakita ko yung sinare ni, sino ba to ni si Sweet. Sabi ko, meron pala bukas. Ginawa ko, minadali ko talagang i-edit yung yung video ko. Oo. Buti na lang ako may editor ako, kundi patay na ako sa kakapuyat. Patay pa ako sa kaka-edit. Ako lahat talaga. Oo, wala Ikaw na akong talaga, katulong. sis. Kaya nga, ikaw yung Naloloka na ako. sipag-sipag mo. Mababaliw na ata ako. Bilib ako sa'yo. Kasi may baby ka pa, tapos ang mo pa, ang sipag mo pang mangisda, tapos nag-i-edit ka pa. Oo, Nanay lahat ka talaga. pa. Oo. All around yan. Oo Hindi nga eh. kasi di ba pag may mga gusto tayong talagang gawin, talagang ipinupush natin yan eh. Oo, totoo. Samsak host. Thank you, Hazel Avenido. Ayan, wait lang. Bigyan kita ng jacket. 8:55 Ayan, may bago ba? AM pa lang dyan, kuya. Kuya, wala kayong work today? Yes, thank you, host. Thank you, Virginia. Hello po, trip Rafi ni Abos. Kuya, Lomboy. thank you so much, kuya, sa pagpunta, kuya. Trip ni Lomboy, Bisaya ka po ba? Oo, hi! Ay, Agoy. Hello, Lomboy. Thank you sa pagpunta. Bisaya ba Family si trip vlog. ni Lomboy? Bisaya. Bisaya, Oo, kasi yung pangalan niya. Ano ba, i-touch? Isang organic na friend yan. Hello po. Yan, baba ka ng bahay. Baka Lomboy. pwede dikitan niyo po ako, trip ni Lomboy. Oy, parehas malit ng Bisaya. Oy, Ayan, bisdak, oy. si Kuya Rafi. Kuya Rafi, baba ka rin, Kuya Rafi, ng bahay, kuya. Hello po, Rafi Abo Vlog. Bisaya po ako, trip ni Lomboy. Taga saan po kayo sa Bisaya? Asa man inyo sa Bisaya? Saan kayo? Video lang ako, host. Kuya, thank you so much.
Kuya Rafi, thank you sa pa-BG. Char, thank you so much sa pa-heart. Thanks, Doc. Leyte. Hello po, taga Leyte po pala ako. Kayo, ako naman ay taga Negros. Taga Negros po ako. Negros. Oriental. Bisayang Bisaya. Guys, patamsak Guys, lang. patamsak. Ayan, si Virginia Terraces, bumaba siya ng kanyang video. Ibaba ko rin yung aking co-host. Mamaya tamsakin natin yan. Phone kasi gamit ko po, hindi po ako makabalik sa inyo. Isa lang po gamit ko ngayon. Hindi po ako prepared. Hindi po ako prepared sa LS ni Sista. Biglaan kasi. Oo, buti na lang natulog. Buti na lang natulog si habang kasi nagpapatulog ko kay Kenji, nanonood ako ng tawag nito, ni Idol Rafi. Uy, palagi ko pinapanood dyan, sis. Ang daming awayan. Nagsasampay ng mga damit. Oo. Ako dati, ang kaanuhan ko lang, nung hindi ko pa alam na yung pangisda, yung hindi ko pa kinareer itong pagpapangisda, hindi ko pa alam yon. Talaga ang ko lang, yung libangan ko lang, ay manood kay Idol Rafi, yun lang talaga. Para na akong naluluka sa kanya. Oo. Hindi ko, talagang, the whole day? Oo. Parang, the whole yung palabas day, tatapusin ko talaga lahat ng mga bagong palabas niya. Talagang minsan pa nga, bumabalik ako pagka wala na. Pagkatapos ng 1 or 2 hours, bumabalik ako, tine-check ko kung may bago ba. Ganon ako kaloka sa sa palabas ni Idol Rafi. Pink Rose. Anong Tanjay ko? Waray-waray ka ba? Kuya? Hindi, Tanhay. Hello, Rafi. Tanhay. Vlog. Taga Tanhay ka pala, sus, Ginoo ko. Uy, dool raman ta. Kalapit lang kami. Natadaanan kasi tayasan ako, Rafi. Tayasan ko. Taga-tayasan ko. Sus, magkaparehas pala kami ng lugar, sis, Tang. Pareho kayo ng lugar? Ayan, parang baka mamaya niyan magkapit-bahay lang kayo, para magkatapat lang yung bahay nyo. Hindi, sis, kasi yung city namin, Dumaguete parang City. Tapos, ba? Magkaibang barangay lang. Tawag nito, town. Lungsod. Lungsod. Oo. Tanhay yung lungsod yun. Tapos sa amin, Tayasan. So, pag pumunta kami ng Dumaguete City, nadadaanan namin yung Tanhay. Hello! Sus, Ginoo ko, dog-ul, raman di ay takaayo, Rafi Abo Vlog. Ano ba to? Lumboy, trip ni Lumboy. Ano bang anong MMLSO? Hello po. Ano yan? Ayun. Maala-alam. Hello po, kumusta bago? Ito si list nyo. Pwede mangisda po. Mangisda po kayo, Pink Rose Vlog. At huwag kalimutan ni tawag ito, dikitan ang kami. Ating co-host. ang inyong host. Oo, Pink Rose Vlog, binigyan na kita ng jacket. Pwede ka magbaba ng inyong bahay. Taga Negros Oriental side ni Papa, si Mama naman taga Iloilo province nila. Kaya tuwing fiesta doon sa Bisaya, umuwi kami. Saan po kayo sa Negros Oriental? Aileen Villamil. Saan po kayo? Baka parehas tayo ng lungsod. Diyos mio, Marimar. Oo. Baka mamaya niya magkakamag-anak pa kayo. Oo, Diyos ko. Baka sa barangay, halos ka mag-anak mo na lang. Teka lang, baka magkamag-anak tayo. Baka may kamag-anak ako dito. Baka The next team po ay nasa ibang bansa. Saan ka nga, sis? Sa Mexico po. Mexico, yan. Sa Mexico po ako ngayon. Ano naman to si trip ni Longboy, MMLSO, mega love shout out. Yung pala yun. Ano yun? MMLS, mega. Okay. Ay, Diyos mio, Marimar. Yun pala ang meaning nun. Yung pala ang meaning na, yan. Meron naman tayong nakuha na bagong Akala ko company.
Naloka. Pasensya na po kayo sa mga newbie na mami. Oo, mga newbie. Sanlagan kami sa Negros Oriental, Sanlagan. Sa may Sanlagan daw sila. Sanlagan. Saan yung Sanlagan po? Ano pong lungsod? I'm sure hindi yun lungsod. Parang barangay lang ata. Barangay. Aileen Villamil. Anong lungsod po? Naku sis, nagwala na ang baby mo sis. Oo nga. Nilalaro niya yung atin niya eh. Si Pink Rose pala is 936 na. Oy, malapit ka ng graduate. Ayan. Wow. Sana all Oo, po. konting kembot na lang. Diyos ko. Ako nito, hindi ako pinapausad eh. Nagbabari ng bahay si Sis Virginia. Si Virginia is from California. Tama ba, Sis? California, di ba? And then, iwan lang ng bakas sa dumikit para sa masuklian maya-maya from Trip ni Lumboy. Si Trip ni Lumboy po ay nag-LS din. Anong oras yung LS mo, friend? Nag-LS din siya. Minsan nangingisda din ako sa kanya doon. sa LS niya. Oo. Ayan. Pakidikitan po ako para mabalikan ko po kayo. Magbakas po kayo. Oo, Please. sis. Malapit ka na. Ayan, andito yung isa kong So, pinapanood ko tong Me, Myself, and I. Tama sis, baka nga madaming kamag-anak si Papa doon. Ay, ginoo ko. Alam mo yung lag-it, sis? Hala, oo. Lag-it. It's part of kuan, tayasan. Ay, ginoo ko. Parehas tayo ng Hindi ko alam kung baka may ibang lag-it, pero lag-it is part of kuan, tayasan. Barangay siya. Lag-it is barangay. Barangay siya ng tayasan. Tayasan Negros Oriental. Baka yun. Hindi ko lang alam yung yung lag-it na sa ba? Na yung bundok ba? Kasi yung lag-it na part ng tayasan is nasa siya? Nasa ba? Uphill. Nasa kuan na bundok na siya. Hala sis Aileen Villamil. What a small world. Malapit kami doon, malapit na din sa Okyot Elementary School. Naku sis, hindi ko na alam yun. Baka sa Negros Occidental kasi parang may part sa parang yung lag-it, parang medyo malapit na rin yun sa Occidental yata. Nakapunta na ako ng lag-it kasi yung sister-in-law ko, taga lag-it, Tayasan. Taga lag-it, Tayasan. Pero hindi ako hindi ko sweet to dito. Hello si Buana Vlogs. Hello si Lark Pahabad. Sis, umiiyak ba yung baby mo or naglalaro lang siya? Naglalaro. Naglalaro. Nasa yung tab niya nasa bibig. Okay. Hindi siya nagpa-pacifier ba tawag? Oo, pacifier. Hindi namin, ano ba to? Talagang, meron kami dyan, pero hindi simula sa panganay ko hanggang dito sa, hindi kami nagbibigay ng pacifier. Oo. Sa akin, din, yung panganay ko lang pero late na siyang nasanay sa, chupon kasi tawag sa amin eh. Late na siyang nasanay kasi nung nag-stop ako ng breastfeed sa kanya, yun ang inano namin. Kumbaga, breastfeed ka din? Ha? Ano yun, sis? Nagpa-breastfeed ka din? Oo, sa dalawa ko. Talaga? Oo. Kasi diba, mas gusto nila. Ng mga doktor na breastfeed talaga yung baby, mas healthy daw.
Oo, totoo 'yan. Tsaka yung mga anak ko Totoo, totoo. hindi talaga sakitin tapos sila din kahit na mahirap talaga 'pag breastfeed, kasi Mm. talagang ikaw talaga lahat. Kasi hindi yung asawa mo hindi mapapadede yun, eh. Ikaw talaga gigising. Oo, Correct. kas kasi naman yung akin triny ko kahit nung paglabas nila, yung mix ba, yung pinapadede ko rin sila sa bote, pero natikman lang nila, pero nung talagang ano na, parang aware na talaga sila, ayaw na sa ano, parang alam na nila yung difference. Parang gusto nila talaga yung naba-bonding ka nila. Oo, Kaya parang ayaw ng mas tanggapin yung mapapalapit bote. talaga. Oo. Oo, ayaw nila yung bote, mas gusto ikaw yung daddy talaga, yung sa mommy talaga. Ayaw, Ako kaya naman dito wala. sa panganay ko talagang totally breastfeed talaga siya. Tapos dun sa pangalawa ang hirap mag-ano nung wala talaga, walang lumalabas sis. Kasi 'di ba Oo, ang laki ng gap nila, ang laki ng gap. oo, Parang ilang ilang years ba, 9 years gap ata ito tapos yung sumunod sa kanya. oo. So talagang hirap kong magpa-breastfeed sa Walang kanya. So gatas? wala talaga. Tapos ang ginawa ko nag-ano kami nag-ano na lang sa 'di ba gatas na lang. Sakitin siya sis, tapos meron din siyang asthma. So pero dito sa pangatlo tapos ito sa baby, Oo. talagang totally breastfeed. Oo, totoo 'yan. Mas Talagang healthy talaga mas 'pag ano, healthy 'pag ang baby oo, 'pag 'pag breastfeed breastfeed talaga. talaga. Yung mga anak ko, bihira kaming pumunta ng ospital. Pero yung napapansin ko sa mga baby na yung bottled, ano, yung tawag ba nito, yung formula ang iniinom, Formula, oo, laging may sipon, laging may ubo, laging napupunta sa correct. ospital. Yun lang napapansin ko, Tama, tama, Meron namang iba experience ko 'yan, Oo, meron namang ibang hindi rin experience ko 'yan. sakitin, pero yung napapansin ko lang, parang Experience ko 'yan sis. oo, Kasi parang dito sa pangalawa ko 'di ba, sa pangalawa ko talagang ano talaga siya, sa bote talaga siya. Lagi naming ano 1 month pa lang siya sis na-confine na siya sa ano, sa hospital kasi nga nagkaroon siya ng sipon, oo, na-confine baby na pa siya lang. oo, baby pa lang, 1 month pa lang. Kawawa 'Di ba 'pag naman, may sipon tapos may lagnat siya, hindi siya pupuwede talagang dalhin mo lang siya sa ano, sa clinic. Talagang i-aano nila na, "Hindi, i-rush mo yan naku, sa choppy na. hospital." Sabi Chubby ba sis? Ayan, tama sis, baka nga madaming kamag-anak si Papa don. Hoy Naku, sis nag-chat. andito ka rin pala, sabi ni Sis Virginia, nagbaba ng Mm, bahay sis. nag-chat. Ewan Kanina, oh, nag-loading kanina. ayan, 8 Ayan, PM to 12 po ang kanyang LS ni ng aking friend na si Trip ni Lumboy. Alam trip ni mo Lumboy. yung alam mo Lag-it. yung lag it sis? Lag-it, ano Oo. yun? Oo, sinagot ko na yan kanina, yung Lag-it is may ano kami, yung town namin, Tayasan, tapos may Ayan. barangay Lag-it kami. Part siya ng Ah, barangay Lag-it. Nasa ano na yan, sa uphill na ba, sa bundok na. baka nawawala kayong kamag-anak. Hindi, nakapunta ako doon kasi yung sister-in-law ko Nagkakabigay taga ka. doon. May ano ako, sister-in-law na taga doon. Tapos Ayan, may mga kamag-anak anak din ako doon. kamag-anak din. Oo, na mga ano na, mga ano na, Malayong mga kamag-anak na. malayo gano'n, mga malayong kamag-anak. Ano 'to, Hi, pretty host, Shiril? Hi, Cheryl, pretty mega love shout host. out. Thumbs up din. Hello, sis. Hello, sis she. Ayan, si White Rabbit. White Rabbit, thank you so much. Pengi naman Nandiyan ng ka white pala. rabbit diyan. Ang ano niya, ang main account niya is Aryan Artus. Ayan. Ayan, Ay, si Ate Sissy Love, andyan din. Si baka Princess sis Marina. Lockers. Ayan. Oo, Hello, Princess sis. Lockers, Sissy Love. Ano na siya, isang monetized channel. Pati si aking Char. Char, love you, Char. Si Sissy Buana Vlogs. Isa na ring monetized channel. At si Wow, 527. congratulations po. Pati si ano, Oo. si sis Carl Pahabad, monetize na ba?
Monetize na siya Ano or na hindi siya, pa? na-reach niya na ang 1,000 subscribers. Pero nagwo-worried siya kasi hindi niya pa nakukuha yung email ni Lolo. Wala Yung pang ano, congratulation ni Lolo. wala pang congratulations. Oo, wala pang Baka congratulations. may something wrong sa email niya. Kaya nga, baka ano, sabi ko sa kanya, baka mali lang yung ano. Sabi niya, tama naman daw yung email na nakalagay. Pati si friend ko, GS Good Times din. Parang hindi pa rin siya nako-congratulate ni Lolo na naka over 100 na siya nga eh. 100. Ah. Oo. Ay, 100. Ako naka-receive ako 100, 500. Wait ko pa tong 1,000. Pag Ay, umabot na ako. hindi ba every 100? Ay, hindi. Wala Hindi, na. hindi. Ay, Oo. wala pala akong natanggap nung nag-ano ako. Pero nung sabi ng iba, nung na-reach nila yung 500, wala silang nakuhang congratulation. Sabi ko, ako meron naman. Meron ako talaga. Ay, post ko ngayon eh. I-post mo na. May page ka ba? Ha? Meron. Hindi kasi ako na ba masyadong active sa page ko. Hindi, like ko na yung page mo. Oo. Like ko na, oo. Ano mo na lang, ilagay mo na lang baba mo na lang yung link mo doon sa bahay mo doon sa ano natin, GC. Para ma-like and follow na natin ang bonggang-bongga. Sis, video lang ni ha. Super busy pa. Thank you, sis. Super lockers. Thank you so much. So, piti Elaine naman ng mga Villamil. host. Thank you, sis. Gusto mong umakyat, sis? Pwede. Ukyat ka na. Baka nga Here sis, lang. madaming log-it. Busy pa pala. Oo, busy Baka pa si hindi lang ano, guys. sis, super supportive lockers. Pinay Explorer Hero, sis. Thank you sa pagpunta. Ka mga gwapa Friend ko sa mga yan. host. Friend ko Si yan, ano, si si Pinay. Explore. Friend na parang Oo. sister ko na rin yan. Nandun kami nag-meet sa ano mo, no, sis? Si Pinay LS ko. Explore. Oo. Ayan, si Ano yan? White Rabbit. Si White Rabbit nag-LS ka. Ano siya ni tatay, pa nag-LS si tatay, umaakyat to. Hindi ako pasensya na sa mga The Voyagers family, hindi ako makasupport kasi magkaiba po tayo ng oras. Sobrang aga pala ng ano nyo, LS. Ako naman dito tulog pa. Baliktad kasi yung oras. Oo, baliktad yung oras natin. Pag umaga sa Pilipinas, gabi po dito sa amin. Oo, kaya hirap na hirap ako. Hirap na hirap ako lalo pag mga LS. Buti na lang, late akong natutulog din. Kaya ngayon, natususupport pa kita. 12:00 na dito ng madaling araw. 12:00 dyan sa inyo, sa amin naman is 2 p.m. na. Oo, tingnan mo. Pag nag-ano pa tayo, Ginoo ko, talagang puyatan na ito. Grabe talaga, ang laki-laki ng eye bags ko. Hindi Wala halata. nang tulugan. Alam ko naman. Kulang pa to. Mga gwapa mo, mga host. Pinay Explore. Ay, nagbaba si sis ng bahay. Si sis Ayan, Pinay dikita nyo po. Oo. Ayun, sagutin ko lang si Sis Elaine Villamil. Baka nga sis, ibang log-it yung sa iyo. Kasi, ang alam kong log-it, yun lang yung part sa Tayasan, yung sa town ko. Hindi ko na alam. Baka merong ibang log-it. Pwede ba yun? Sa isang barangay, may pare-parehong pangalan? Hindi yata. Baka ibang town yung log-it nila. Kasi pag isa lang yung log-it sa amin, may log-it kami sa town namin, sa part ng town ng Tayasan. Pero parang hindi niya alam yung Tayasan. So baka ibang yun, malamang Occidental ata or hindi ko alam, baka sa ibang town tapos barangay ibang yun, sa ibang town yata yun na part na barangay. Hindi ko lang sure. Pero sa amin sa town ko, parang hindi yata yun ang tinutukoy niya na lugar. Kasi hindi niya alam yung Tayasan eh. Ayun. Mega love shoutout Pina-Explore ang aking supportive na kaibigan. Ayan. Baba ko rin, baka meron gustong umakyat.
Ngayon. Baka gusto niyo Sis mag-join at Love, supportive makipagchikahan. blockers. Ayan, sis, ayan, mixed feel, supportive blockers, napaka-supportive supportive talaga siyang friend. Ayan, Ayun. Supportive napaka-outstanding. lockers, baka pwede niyo po akong dikitan at Ang magbakas na lang cute po kayo. ang cute din ng kanyang baby. Wow. Baby. Oo. Taga saan po si supportive lockers? Busy pa ata ito, si Sisi. Sabi niya, busy lang daw muna siya. Nasa Pinas siya, Okay. sis. Nasa Pinas siya, oo. Nasa Pinas siya. Nasa Pinas pala ito. Mm-mm. Hello po. Nang, asa naman si ate? Kay nanguan to, na-addict na po to og kuan. Yung sister ko, na-addict na rin sa kakapangisda. Sabi niya 2 AM na siya natulog. Oo, simula nung Nasaan ba siya? Oo, simula nung nag-LS ako, naandun siya, Oo. nakapag-support. Tapos nang nalaman na niya yung mga dikit, tamsak, mga gano'n, mga Oo. bakas, ayun na, Hindi nangisda rin na rin pala, siya ng hindi pala bonggang-bongga. mangisda, di ba? Hindi rin niya alam kung paano mangisda. Oo, first time nga niya yun. First time niya, hindi niya alam. Tapos nung naalam na niya, ngayon 2 AM na daw siya nakatulog, napuyat siya. Oo. Mabait Ay. ka. Hi po, pa-jacket po. Sige kuya, bigyan kita ng jacket. Wait lang. Okay lang mga hot yata to. Kulang mga hot mommy pa din. Charot! Wala. Ano na, haggard na mami na ito. Ayan, si kuya. Kuya, baka hindi mo pa ako natamsak at nadikitan. Ay, si Jose Solis pala ito. Jose Solis. Hello kuya. Welcome po. Ayan, may jacket ka na po. Hahaha, expert na jud Thank kaayo you nang. sa patamsak. Yes nang. Expert na jud kaayo, nag 2 AM na ingon siya napuyat kuno siya sa kakapangisda. Diyos Kakapangisda. mio. Na-addict, Oo, nakaka-addict din, di ba? oo. Masakit talaga malagasan, pero nakaka-addict din. Ang sarap kayo ng feeling lalo pag naka-ano ka na, nakatungtong ka na ng 100. Diyos ko, Oo. nakaka-proud sa sarili yung nangisda ka, nakaabot ka ng 100. Ay, umabot lang si Sis Jayes ng 100 plus, nakita ko sa Oo. Pero nakita ko. hirap nga siya. Hirap nga kasi wala kasi siyang bakas. Walang Yun bakas nga eh. lang, wala. Ano lang talaga, Oo. buti nga ngayon, nakalimbang na, pwede na siyang kalimbangin. Minsan hindi Oo. talaga siya pwedeng kalimbangin eh. Oo, minsan wala, minsan meron. Sa Mm. bago kong yung sa mga kakambal ko, nakuhaan ko siya, nakalimbang ko siya, pero yung dati hindi. Ayan, si Tito Wawen. Hello po, Tito Wawen. Welcome po sa live stream ko. Thank you sa Hello po, patamsak. Josie Solis Josie, Vlog. Mega love shoutout po sa Akala ko inyo. Josie pala. Sorry sis, sorry. Nagbaba ng bahay si sis Josie. Shout Ayan, out dikitan niyo po. Nangisda na. Huwag niyo pong Mama kalimutan na Mama dikitan si Host, co-host ko, Thank you, please. Mama. Bigyan kita ng jacket, Mama Ayun. Sosi. Watching na daw si Bisayang Masungit. Ayun. Watching na, ayan. Baba kayo ng bahay para madikitan kayo ng din, kasama natin dito. Baba ko rin si aking magandang co-host. Ang bahay Salamat ni sis. co-host. Ayun. Para makita nyo rin po. Ayan. Co-host Maxwell Team. Ang dami ko ng utang sa'yo sis. Napaka-supportive mo talaga. Ha? Pwede naman ilista yan sis. Ang dami ko ng utang sa'yo. Kaya nung nakita ko nag-LS, nag-LS si Sis Tang. Ayun. Pumasok ako agad. Kaya sabi ko, naku, hindi pwedeng hindi ko siya samahan. Kaya ayun, mabilis ang muna tayo ayusan para magbukhang konting magbukhang tao. Ako hindi. Katapos ko lang mag-play kanina. Sabi ko, may free time ako. Pwede ako na-try ko lang. Sabi ko, try ko nga mag-LS ng ganitong oras. Talaga nag-LS ng ganitong oras. My God. Musta ang bahay nyo? Daming
na mukbang ni Lolo 12. Hala, si Kuya, gano'n talaga Kuya. Ako rin nalagasan ng Sham. Nalagasan din ako Kuya ng Sham. Mas maganda pa Kuya pag pupunta ka sa isang LS, pag makikita mo 'di ba, makikita mo karamihan kasi sa mga LS meron silang mga ginagamit na Ninja. So, pakiramdaman mo rin. Mas try mo rin gumamit ng Ninja. Kasi kahit isa lang, tapos lagyan mo lang ng picture and then kahit isang palabas lang para pang-support mo lang sa iyong main. Madalas talaga malagasan. Ako ganun din. Ano lang talaga. Patience na lang talaga kasi minsan kahit gumagamit ka ng Ninja. Ganun pa rin. Gumagamit ka ng Ninja, ganun pa rin. So, push na lang talaga ang sarili. Hayaan na lang. Minsan, wag na lang tingnan yung ilan na yung bananas. Oo. Ayan, si Sis Elaine, Miss, Sis Maxfield, pupuntahan kita mamaya. Ay, salamat po, Elaine Villamil. So, Sige po, magbakas po kayo para mabalikan ko po kayo. Magpakilala na lang po. Okay po? Oo, nalagasan daw si Pink Rose ng 30. 35? Diyos mio, Marimar. Ang dami sakit naman. ng... Oo. Isang ko lang yan parang nangisda ako na isang araw, ganyan 35. Oo. Pero di ba, yung time na nagkasama tayong mangisda, di ba, sis? Talaga ang daming lagas doon Umabot ng 50. Oh, you'd cry, wait lang. Oo Wait nga, lang, mga pero ang sarap nga mangisda pagka ganun. Yung tawag nito, yung easy easy bananas. Tapos, ini-easy ka naman ng paglaglag ni pag mumukbangin ka ng bonggang-bongga din ni Lolo. Yun ang napapansin ko. Kaya minsan ayoko na pumunta doon sa mga easy bananas na yan. Na lang ako. Paisa-isa na lang. Ayun. Pink Rose Vlog, nalagasan ako ng 35. O kaya nawalan na ako ng gana mangisda. Nako sis, hindi ka nag-iisa po sis Pink Rose. Marami tayo. Huwag ka na sis mawala ng pag-asa. Kaya. Yung bahay mo sis, wag na lang. Oo, aabot ka na ng 1,000. Pero alam mo, mas nakaka-stress talaga. Yung nakaka-stress talaga is yung WH. Kasi hindi lang banana yung nilalagas, pati yung WH nilalagas din. Buti na lang hindi ako masyadong masyadong aware doon sa WH ko. Hindi ko masyadong pinapansin. Kasi mas mataas talaga sis yung WH. Mas mataas siya kaysa sa banana. Totoo yung sabi nila, ang banana madaling pero ngayon hanggang ngayon mahirap Mahirap kunin. Mahirap nga imaginein mo na nasa 4,000. Ako nasa 200 pa lang ako. Ikaw sis, ilan na sa'yo? Sa akin mag-600 pa lang. Tingnan mo. Ang hirap nga talaga, kailangan talagang 24 hours tayong naka-LS ata. Araw-araw. Ang hirap talaga. Oo. Ang hirap, grabe. Dito pa rin ako, Char. Katatapos lang kumain at maghugas. Thank you, Char. Charbert, thank you so much. Napaka-supportive talaga ni aking Charbert. Ayun, andyan na yung aking napaka-supportive na ate, Bisayang Masungit. Mega love shoutout sa'yo. All the way from Kalibuyo, Tanza, Cavite. Walang tulugan, ha? Sabi niya, Tamsak Dandia. Thank you so much. Thank you. Walang tulugan. Oo, na rin yan, na-addict na rin yan, nahawaan na yan sa akin. Ilan na yung banana mo, sis? Bisayang Masungit. Nasa 30-something na ata siya. Sinabi kanina, ewan ko na kailan na siya. Kasi ngayon lang siya naging active din. Nung nung nalaman ko yung mga pangisda, ayun, sinishare ko kasi sa kanya. Sinishare ko rin sa kanya. Tapos, hinihikayat ko rin sila na, sige na kayo din,
mag-ano din kayo, mag-whitey-whitey din kayo kasi wala kayong mga ginagawa sa buhay. Oo, di ba? Oo. Gawin na lang nating libangan. Oo, libangan nga. 40 na daw banana, 40 na banana. Thank you, Sisi Loves, Supportive Lockers. Nandyan pa rin siya. Thank you. Ako nga sis, nag-start ako 2 years ago. 2 years ago. Tapos in-stop ko kasi nga, hindi ko alam yung mga pangisdap. So hinahayaan ko lang siya, nagpo-post lang ako. Tapos, Naku, sis, kung nag-start ka pala noon, sis, walang pahirapan. oo nga sis, Ang nagsisi nga dami ako. Hindi ko na, nagsasabi sa akin. Oo, ang dami Oo. nagsasabi sa akin na walang lagasan noon, nung panahon noon. Oo, wala. Kasi may friend din ako, may kakilala din ako dito na 5 years ago, nag-i-start siya na nag-whitey-whitey. Ngayon nasa 300,000 something na yung bananas niya. Oh, ang laki na yun. Sikat na sila kasi nga, ano pa yung sa kanila? Kids content pa yung sa kanila. Kids content pa yung sa kanya. Tapos, dati, wala pang restrictions na tulad ngayon. Oo, So, ngayon, easy. masyado nang fit. Dati mas easy pag kids content ka kasi sa ano mo, yung sa views mo kasi alam mo yung mga bata talagang Mga tao, mahilig oo, binabalik-balik yun pag nagustuhan yung palabas mo. sa So, labas. hindi Oh. ano, hindi ka mahirapan sa ano, sa views mo. Back to work na ako. Unlike Mga sis, ngayon, thank you. hirap. Sis Maxfield, thank you so much, sis Elian. Thank you. Bisitahin din kita mamaya. Thank you so much. Ayun. Ingat sa work. Hahanang isda Salamat sa sis ibang Elaine lawa. Villamil. Ayun. Oy, sis, Magbakas ka na lang po sis. Tayo sa sa ibang lawa, wag lang yung ano. Wag lang yung sa ibang ano. Wag lang sa ibang bahay. Saan ka nanalo ng Bisaya Masugid? Saan ka nanalo ng ano, pag-game? Nanalo daw siya ng pag-game. Nakalokas. Ewan ko saan kaya ito nangisda kasi sabi ng ate ko, Bisayang Masungit, naka ano daw siya, nanalo daw siya sa pag-game. Hindi, sabi niya, Pinay Explore. Oo. Nakadaog ko sa pag-game nila. Oh, Pag-game. Baka ewan ano, ko baka saan. Pinoy Henyo ba? Ewan ko saan siya nangisda. Magkasama yan sila sa bahay, si Pinay Explore at si Bisayang Masungit. Ayan, nag-uusap sila. Magpapahula din ako, mga Sisi Love. Siguro, mga next week. Pag pinagpaplanuhan ko na yan, oo, nagtatanong na ako sa mga expert. Mga expert. Pahula, oo. Daw. Pahula daw sa ibang LS. Saan kaya to galing? Kasi, tinan mo, nakaka-discover na siya ng ibang LS. Bago pa lang to. Grabe. Pero kung saan na nakakapunta. Oo, saan nakakapunta. Napaka-fast learner ng aking sister. Go, sis, enjoy. Enjoy mo lang daw, sis. Hindi ba, pag mangingisda tayo, enjoy na lang natin eh. Kasi, araw-araw naman tayo nalalagasan. So, enjoy na lang natin. Kasi pag may stress tayo, Diyos ko, sakit kayo sa ulo. Oo. Yung napakasakit para sa akin, yung talagang nalagasan ako nung pag-graduate ko. Yung first time. Yung first time kang nangisda at first time ka ring nalagasan. Naranasan ko yun nung hindi pa ako nakaabot ng 100. Yung talagang binilisan ko yung pangisda ko dati, yung talagang binibisita ko yung mga bahay-bahay. Yun. Bahay-bahay, yung kaisa-isa, Tapos oo. Nagbabakas-bakas ako kasi wala pa akong GC dati, hindi pa ako na-add ni Mardy. Oo, tapos yun, nag-isa-isa ako, nagbahay-bahay talaga ako, talagang yun ang grabe, hard work talaga yun. Tapos, manual ka pala. Oo, manual talaga ako dati. Ganun ang ginagawa ko dun, kasi hindi pa ako pumapasok sa mga group chat. Hindi ko rin alam yung mga group chat noon. Hindi ko rin alam kung ang ginagawa ko kasi 'di ba may mga pupunta sa bahay natin, gano'n din yung ginagawa ko. Sundan mo na lang. Oo. Tapos pag may mga nakikita akong see you in the house, so gano'n din ang ginagawa ko, 'di ba? Oo nga eh. Yun. Maya-maya niyan, kinabukasan mawawala na naman. 'Di ba? Hindi naman yung first ko nalagasan ako ng 7.
7. Nasa around 70 something yata ako. Tapos, talagang lagi akong aware ilan na yung nadagdag sa akin. Tapos, bakit nawala yung 7? Bakit nawala? Nagtatanong ako, bakit nawala? Siguro nag-ano sila. Siguro binaklasan nila ako mga ganun. Hindi ko alam Oo. na si Hindi Lolo pa natin pala alam na oo, nagbabaklas. gano'n. Oo, Tapos hindi talagang pa natin na-stress alam ako. yung mga clear history, 'di ba? Gano'n Oo, talaga 'pag wala. mga bago-bago. Wala talagang alam na kahit mga technique na para hindi ka malagasan or something. Wala akong alam sa mga GC din. Wala talaga. Manual Sabi talaga. Lahat ng friends ko sa Facebook talagang inaano ko sila. Tawag nito, iniistorbo ko sila. Mini-message ko nung naging motivated na talaga ako na magwa-YT ako. sabi Sabi ko, magpa-din na kayo, masaya. Oo, sis, malapit na. Pinagpaplanuhan ko na, nagtatanong na talaga ako. Sabi ko, do'n kila tatay, kasi 'di ba si tatay lagi nag-e-LL. Sabi ko, kung magkano yung budget nila sa isang araw sa pagpag-game, 'di ba? So, do'n ako nakakakuha ng idea. oo. Malapit na. Malapit na. Oo, Magpapa-game sige. na din kami. Ayan, Sabi ko nga nakita ko sis yung ano mo. Sabi ko nga sis nung 2 years ago kung tinutuloy-tuloy kasi naano ako, kumbaga yung walang nagdikit-dikit sa akin, wala ngang nadagdag, puro lang yung mga friends ko lang nakilala. Tapos wala, nag-stop ako, tinamad ako. Tapos ngayon lang, 2018 kasi ako nag-start. Tapos parang hirap-hirap, di ko alam, wala akong idea kung siguro dati may kilala lang ako na yung may GC, yung may ganto-ganto. Malamang alayo na nang narating ko siguro. Hindi ko lang alam. Sabi ko, sus, kung alam ko lang to dati, Diyos ko, hindi sana ganito kahirap. Kasi feeling ko ang hirap talaga ngayon. Kasi Mahirap ang dami, talaga. kasi parang nahalata na kasi ni Lolo na ang dami na ring tao sa YT. Bigla kasing dumami talaga yung mga nagwa-YT. So, Oo. siguro naano niya rin na, 'di ba minsan pa nagni-newsda tayo, lalo na yung mga mabilisang dikit. Biglang Oo. nagiging 50, mabilisan sa isang minuto Oo. 50 kaagad, isang minuto 30 kaagad. Siguro parang nagkaroon na siguro siya ng idea na, Oo. ay, ganun pala ginagawa niyo, So, kahit Nung last year lang ba, yung in-announce ni YT na yung maglagay nga siya ng restriction sa yung sa kids content. Kasi oo. 'pag kids content ka dati, mas easy kasi yung mga kids Ngayon tuplok wala lang na. ng tuplok, pindot lang ng pindot, minsan ka na, nadidikitan ka, gano'n. Tapos Oo, bigla, 'di ba? natamsak ka nila. Kaya mas madaling naggo-grow yung kids Bahay. oo, yung bahay ng mga yung Tapos pambata. madaling makakuha ng WH, 'pag kids, Oo. madali talaga makakakuha ng WH. Oo, kasi yung mga batang nagugustuhan yung pinapanood, talagang nanonood sila, paulit-ulit. Oo, lalo na 'pag Oo. nagustuhan nila, gano'n mga anak ko, Oo. paulit-ulit. Kahit na napanood na nila ngayon tapos kinabukasan gano'n pa rin, papanoorin nila, Oo. pare-pareho lang. Kaya ngayon napaka-strict na ni Lolo sa mga kids content kasi nga yun ang nangyayari. Ang bilis nilang Ayan na yung umangat nung mga hinihintay nagki-kids natin, content. sis. This is Sino? Jay's Good Times Video. Friend, halika na. Hoy, Diyos ko, saan friend, ka ba galing? Nahuli meron ka. pa ako, friend, 20 minutes. Gusto mo, friend, umakyat? Halika na, Ayan, friend. akyat ka. Halika na, friend. Halika na, friend. Push Ayan. na natin 'yan para masigundahan yung kagabi mo. Ayan. Jessa Pinote, hello sis. Ayan, bigyan kita ng jacket. Thank you sa patamsak. Ayan. Hello, Jessa Pinote. Pinote. Pinote, I'm sorry kung tama ba ang pagkakabasa Oo, ko? pagkaka-pronounce. Oo. Pinote. Oo, si Jessa Pinote. Pinote. Hello, sis. Pinote o Pinote? Mega love shoutout po sa iyo, Jessa Pinote. Welcome sa aking live stream at ang aking co-host na si Mexfield Team. Huwag niyo pong Tama po. kalimutan na dikitan
ang co-host ni Sis Tang. Mexpil team po, Oo, please. ibababa ko po ang kanyang bahay. Tama Oo. po. Sige po. Buti naman po, tama po yung pagkakabasa. Kasi ako namimilipit ako, hindi ako masyadong magaling mag-Tagalog. Kaya, Bisaya kasi ako, yung nahihirapan ako magsalita ng Tagalog. Minsan tawag nito. Napipilipit. Napipilipit yung dila. napipilipit. Tapos minsan hindi ko alam kung sasabihin ko. Namimilipit yung dila ko pag Tagalog. Hindi ako sanay kasi dito kasi parang yung tawag nito, nagising yung anak ko. Nagising si Kenji. Sabi ni sa Monday na dadating yung extension ko, mahina ng wifi. Pag hindi sa kwarto, tulog na sila. Lights off na. Humihilik pa siya. Ayun, napagod si JB. Susunod pali ako, sis. Okay lang, sis. Ano na yan? Okay lang, sis. Thank you. Thank you sa pagpunta, sis. Thank you sa patamsak. Pareho tabi sayang dako. Pareho tabi sayang dako. Anong ibig sabihin ng dako? Malaki. Mga malaking Bisaya. Ano ba? Tama ba ang ko? Ang translation ko? Dako. Pareho bisayang dako. Pag dako, malaki. Oo, malaking Bisaya. Parehas pala kami Bisaya ni Sis Pinote. Pinote. Pinote nga. Pinote talaga, sis. Kasi sa amin, sa Bicol, ang dako, parang dakula. Ganon sa amin, dakula, malaki. Dakula. Parang tinanggal lang yung la. Oo, dakula. So, dako. Dakula. Oo, dakula. Malaki. Ganun ba yun? Kasama natin yung mga malalaki. Sali kami. Gusto dyan. Friend. Sige, friend, sa Monday. Sige na, friend, push na natin yan. Kain tayo pa ng manok. Ayun. Dako is malaki. Oo nga, sis. Dako is malaki. Sa amin din sa Bicol, dakula. Yan. Oo. Masarap yan. Anong luto sa paan ng manok? Masarap pag adobo, no? Lalo na pag malambot yung pagkakaluto. Yung pinakuluan ng matagal. Sarap naman yan. Tawag ito. Si Sis Jessa Pinote. Saan po kayo sa Bisaya? Baka magkapit-bahay tayo. Baka mga Taga Negros ako, sis. Taga Negros ko, sis. Sis Jessa. Ay, sarap. Adobo na maanghang. Nakakagutom. Hindi pa ako kumakain ng tanghalian. Adobo na maanghang. Ang sarap naman yung nagutom. Nagutom tuloy ako. Uy, sis, by the way, anong oras ka ba? Hanggang anong oras ka ba, sis? Ako? Oo. Mamaya, na lang, 12 minutes. Ayun, sis. Sige, sis. Oo, 12 minutes. 12 minutes na lang ako. Naantok na ang aking sisilaw. Ang aking ko. May ano pa tayo mamaya. Ano ba ito? Despierto. May marathon. Ayun. Nagising kasi si Kenji, tapos pinuntahan ng aking labi-dabi. Natulog ulit. Asawa mo napaka-supportive. Oo, supportive din yung asawa ko. Oo, tulungan talaga kayo. Oo. Yun lang. Kaya pinili ko talagang mag-asawa ng mas matanda sa akin para pa rin, yung naandun pa rin yung trono ko sa pagka baby. Oo. Nasa akin pa rin. Nasa iyo pa rin. Oo, kasi bunso nga ako, sis. Tapos, medyo may pagka, tayo, sutil-sutil ng konti. Ako pang-apat ako. 6 kami, pang-apat ako. Ayun. Hindi ka masyadong sutil, sis. Hindi. Parang, ano ba to? Yung parang sa sarili, parang, ako sa sarili ko lang. Parang, tawag doon? Yung hindi ka, anong tawag doon? Ano ba, sis? Dila ako. Hindi ka, parang, spoiled? Hindi ako ganon. Oo. Tumatayo ako sa sarili kong paa. Parang ganon. Ano man tawag doon? Ganon ba yun? Independent? Independent, ganon.
Oo. Ako din naman Sakto sis, ayun lang ulo. kasi normal na yun. Alam ko talagang aaminin ko yun 'pag bunso ka talaga may pagka-spoiled ka talaga. Ayan yung Oo. sister ko na nakikinig. Oo, hindi talaga yun ano, talagang baby ka kasi sa family, eh, ikaw yung huling baby kaya Oo, totoo, 'di talagang ba? Experience naman natin normal kasi na meron yun. tayong mga ina tayo, eh. Yung pinaka-baby Oo, talaga yung inaano oo. natin. A ayan si Kenji, yun si Kenji nga yung bunso ko, talagang napakasutil. Diyos ko, talagang inaano niya, kumbaga yung kuya niya inaano lang niya, ini-easy-easy lang niya. Oo, pero napakaliit niya, pero yung kuya niya ini-easy-easy lang niya. Oo, 'no? Oo, Yung napaka na isa ko na rin, Diyos ko Lord. Yung nafi-feel isa ko kasi rin, nila nafi-feel kasi na nila parang sobrang ano sila, yung laging yung parang baby-baby sila, parang minsan 'pag nag-aaway, yun yung napapaglilitan yung mas matanda. Pero naman matanda, kasi, oo. ewan ko, normal kasi, ewan ko lang, pero hindi naman ako unfair. Ano lang Hindi naman, talaga pero kasi 'di ba tayo yung reason natin, ikaw yung mas panganay, so oo, mas kailangan mong intindihin yung mas bata sa'yo, parang gano'n. oo, oo. Kasi minsan yung panganay bubugbugin din yung ano, yung bunso, 'di ba? Eh, di Oo, siyempre kawawa naman yung maliit, kasi nga maliit. maliit. Oo, di Ayan, napapagalitan mo sabi talaga yung hello, malaki. Tessa Pinote, dikitan dikitan po tayo sabi ni, Sis JS. Ayun. Ayan Sobrang na busy ang mo yata kanina, love, friend. all sis, ang aking sis, the Valentine family. Isa na rin sa Unitas channel. Sorry, late PCB. Big Okey check. lang sis, okey lang sis, ano lang, alam mo naman yung LS ko paiba-ibang oras 'pag may free time talaga ako. Medyo ayan, Ayun, nag shout out Lods. Lods, thank you so much Lods. Bofa ang hirap ayun, ano, Buffalo gamer. Shout out all from, the Buffalo Valentine Gamer. family. Oo, matagal ko ng friend diyan Mega si love ano, shoutout si po sa inyong Valentine lahat. family. Matagal ko na siyang friend. Mag-LS na din si Ann mamaya, haha. Oo nga sis, matatapos na rin ako, ano na lang, 8 minutes na lang, 8 minutes. Matatapos na Ayun, rin ayun. ako. Sige. Si Sis Ann mag-aano na rin yung kanina na ano, si Ann Duwaman, nag-e-LS din siya 3 PM. Ayun. Dalawa Pakidikitan ring niyo na mga lang po ang co-host ni Sis Tang. Ako ang po yun, sista, Wexfield team. ang aking co-host, ayan ibababa ko yung Yes bahay ng po. aking co-host. Salamat sis, kasi hindi ako makababa dito, naka-CP ako ngayon. Nasa ibang lugar siya 'pag ano ko, sa ibang lugar siya pumupunta. Oh, nakita ko na siya Ayun, sis, nasa ano siya, nasa private chat. private. Oo, Oo, walang ibang option private sis. chat, sa'kin mo siya inaano, sa'kin mo siya shine-share. Oo, walang ibang option, hindi ako makapag-comment sis. Sa'yo lang sa'yo pala yung nai-send. Ayun. Ayan, si Buffalo Ayun Gamer, Buffalo Gamer, Peng, ano na Peng, kumusta Peng? Nagkakaanak ka mo Peng? anong salita yan sis, Bicol? Bicol, oo. Nagkaka-meaning is, kumain, gano'n. Ah, Ibig sabihin nun, kumain. wow, Sa Bisaya is iba makaon, din pala right? salita niyo. Makaon, oo. Sa amin naman Mangaon, kakain. Mangaon, mangaon. Mangaon, sa'min mangaon, naman oo. kakan. Sa ano Mangaon naman, sa ta, Malay, mangaon makan, ta day. makan. Akala ko Gano'n. dami nagpa-pop up sa phone ko. Nag-loading ba? Ayun. Hindi naman sis, ayan. Malapit Ilan na na ba ang akong ano mo sis, mag-uwi. ilang millions na ba ang manonood? 9 million in the house. Ilang millions ba ang nanonood sis? 9 million sis, 9 Wow! million in the Mega house. love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout sa 9 million in the house. Hindi talaga pumunta si ating, friend na si ano, sino ba i-text? Si Rix, Heaven Rix. Ang dami ko pa namang tatanungin sa Bis kanya. Busy ata. busy ata.
Oo, ang daming ano yun, commitment. Sabi Feel ni ko ano, lang, next ang dami niyang question, commitment sa Dan. Dan buhay. nagsisikit. Ayan, dinikitan ka na ni The Valentine family. Ayan. Po, The Valentine family, may kalab shoutout po sa inyo. Magbakas lang po para mabalikan ko po kayo mamaya kasi Ano, isang gadget lang po ang gamit ko po ngayon, naka-cellphone lang po ako, hindi ko po hindi ko po mapuntahan ang bahay niyo po. Salamat po. Oo, sis, The Valentine kasi ano, niyaya ko kasi siya sa ano, umakyat dito biglaan tapos Mm. hindi siya Hindi ako prepared. prepared. Diyos Hindi mio. siya prepared. Parang sinama ko lang siya dito na umakyat. Gulo-gulo na yung bumababa na yung ano ko. Ayan. Nagpapatulog ako ni Almost Kenji isang na bilang LS pa mo. nag-notify na nag-live ka. Oo nga sis. Konti na lang sis. Konti na lang. Konting kembot na lang. Mag-1K na sa Diyos ko. Thank you Lord. Ano na lang. So, ang paproblemahin ko na Ayan. lang sis, WH ko. Oo, bilisan mo na lang yung WH. Mag-LS ka ng mag-LS. Kaya nga, Ako nga gusto ko sana eh. si Sis JS Good Times, di ba pareho kayong nasa Mexico, sis? Pareho, Oo, nasa sis. Mexico sila. Oo. Oo. Yun. Kaya nga hinikayat ko siya ng hinikayat na mag-LS na din para parang bongga na para dalawa na kaming magtawag nito. Dalawa, Parang dalawa na kaming maganda kong I think sis, mas maganda kung tsaka ka na mag-StreamYard after Money. I think mas mataas yata ang oras doon pag direct ka sa YT kasi sa StreamYard. Oo nga sis, pero pag hindi kasi ako LS ba, parang pampadagdag lang siya ng WH ko kasi pa siya, baba pa talaga ng WH ko. So parang habang wala, kasi bihira lang ako mag-upload, nakakapag-upload ng video. So parang na lang siya, pag may free time ako, ginagawa ko, nag-LS na lang ako. Pangdagdag lang ng WH ba. Andiyan pa rin si aking sisi, Pinay Explore. Thank you, sis. Na-meet ko siya kay, kanina ba to, dito sa aking co-host na si Mexpil Team. Tapos na, Lods. Lods. Maray Lods ta may ka Lods, may load. Salamat sa pag-stay Lods. Sino pa ba andyan? Friend, mukhang busy kaya the whole day. Carl, andyan pa rin si Carl. Nag-LS na ata Sis, Lark Pahabad. Ayan na, good things are coming. Nag-LS na ata si Sino, Ayan. sis? Si yung kanina si Sis Anduaman, nag-LS yun. Okay. LS niya talaga is free. Buffalo Gamer. Mega love shoutout sa iyo, Buffalo Gamer. Buffalo Pwede Gamer, niyo pong dikitan si co-host. ang aking kapatid. Kapatid ko yan. Ayun. Yes. Wow. Kapatid sa ibang nanay. Hindi, kapatid ko talaga siya. Sino? Akala ko tinutukoy mo. Ay, sino si Buffalo Si Buffalo Gamer, oo, kapatid ko yan. As in kapatid talaga? Kapatid, kadugo, kapatid, Okay. iisang nanay at isang tatay. Hello. Andyan pa rin ang aking Char. Here lang, sisi, ha. Thank you, sis The Valentine. Mag-i-end na rin ako. 2 minutes na lang. Ayan, 2 minutes na lang mag-i-end na rin ako. Char! Wow. Thank you, Char. Hello po. Mega love shoutout po sa Buffalo Gamer. Magkapatid pala kayo ni host. Oo, magkapatid talaga Diyos kami ko. niyan. Mexpil Team friend, nag-try ako mag-video para humabol. Wala talaga. May topak si Bunso. Ay, nako. Hayaan mo na lang, friend. Hayaan mo na lang. Next time na lang. Hindi natin mapilit yung bata. Diyos ko. Oo nga, pareho Hindi tayo, talaga. sis. Almost 1K na rin ako. Konting kembot na lang. WH na ang kailangan. Oo, sis. Kailangan na natin. Habang inaano natin yung banana natin, kailangan na rin nating i-push yung ating WH. Kasi mas malaki yung WH natin. Nakatago na yung WH natin, ninanakaw pa ni Lolo. Kaya nga. Ako nahirapan naman ako mag-LS. Kailangan Filipinas time talaga ang ang target ko kasi kasi
Kasi sino ba naman manonood sa akin 'pag nag-LS ako dito ng araw? Oh, next time sis Wala. magjo-join kami sa'yo 'pag ano, anong oras minsan 'di ba mga anong oras ka ba nag-start mag-LS? Nag-LS ka mga anong oras? Ano, gabi talaga 10:00. sis. Ang target ko ano, magsa-start ako ng every 10 PM last Tuesday, pero ngayon sana, pero Mm, nakalimutan ko, 'di ba schedule ko every Friday 12 PM din, Tuesday and mm. Friday, pero hindi ko kakayanin kasi may premiere pala tayo mamaya-maya. Mamaya. Diyos Pero ko, andito ka sa oo. LS. Kaya nga, eh. Kaya okey lang, Sorry sige lang. naman. Thank you sa Oo, pag-ano. oo. Kasi nahiya naman ako sa'yo sis kasi ang dami ko ng utang sa'yo, napaka-supportive mo. Grabe naman, Ethel. Okey lang, Oo, oo, okey lang. oo. Nahiya Hindi naman naman ako tayo sa'yo. ano, ano ba 'to, hindi naman tayo naniningil ng utang. Oo. Kasi 'pag Sige lang. 'pag 'pag nag-support tayo, 'pag gusto dun na yung gusto lang natin, 'di ba? Oo, alam Kaya ko okey naman na lang. napaka-organic mo talaga. Kaya binabalik ko lang din sa'yo yung pagka-organic Mas mo. organic sa pinaka-organic gano'n. Oo, napaka-organic mo kaya binabalik ko rin sa'yo yung pagka-organic mo. Sabi niya, Ayun, "Paubos ng load, para penge lahat tayo penge masaya. load." Nanghihingi na ng load yung kapatid mo sis. Wala, paano ba mag-ano, alam mo 'pag sa ibang bansa, paano ba mag-load sa Pinas? Yun ang hindi ko alam. Naku, lalo naman ako wala akong alam, hindi rin ako naglo-load. Hindi ko Dito talaga rin hindi alam dito nga hindi ko alam paano mag-load dito, hindi ako naglo-load dito din. WhatsApp lang oo, gamit ko, kasi 'di ba yun 'pag sa lang. Pinas tayo madali lang mag-ano, mag-share ng Oo, mag-pasa load, eh. oo. Pero 'pag Dati sa ibang napaka-expert bansa ko na. paano ba? Dati napaka-expert ko mag-load-load Sis, hindi sa pa. Pilipinas. Sis, hindi pa. Thank you sa pagpunta. Pa-end na rin ako sis. Thank you sa ano, sa pa-thumbs up. Oo. Ayan sis, malapit ka na bang mag-end diyan? Para Oo, ayun na makapag-ano na sis, tayo. thank you so Salamat much. po sa mga Oo, manonood. thank you. Mag-e-end na po ako sa, Oo, 15 million in the house. Thank you so much. So, bye-bye ayun. na po. Sis, aking co-host Mexkill team, thank you so much. Thank you sa uulitin at, ako naman Sa yung, uulitin. oo, ako naman yung magtatambay sa LS mo. Do'n tayo manggugulo. Sana makapag-LS ako sa Saturday. Sana makapag-LS pero feeling ko busy ako tomorrow and Saturday. Kasi nga Okey lang, basta mag-pack up Saturday. i-share mo na lang doon sa ating ano, Oo. Hindi ko pa alam, pero yung Tuesday feeling ko ano na yun, regular na yung Tuesday, every Tuesday. Pero yung, every Tuesday. Friday and Saturday hindi ko pa alam kasi 'pag weekend din kasi family day, eh. So, Oh, parang 'di ano, ba, pag weekend ako Saturday. nahihirapan din, oo, lumalabas kayo, kami lumalabas na. Parang normal na yung buhay namin dito. Oo, hindi naman yung ano, minsan kasi may ginagawa yung may pupuntahan gano'n. Dito naman hindi kami masyadong Oo. lumalabas kasi nga bawal, hanggang kotse lang kami. Pero minsan kasi Ah, may mga event, gumagawa din kasi ako, oo. nag-a-arrange din ako ng mga balloon arrangement gano'n. Sa inyo ba yung Tapos ano, sa yun, inyo yung ano ba yun, yung 'di ba dun nung yung birthday nung anak mo, sa inyo ba yun? oo. Oo, ako nag-ano nun, ako lang Ang ganda, tawag nito, nag-arrange. Oo, ang kasi para na ganda, may nag-start lang ako nung nagsimula na yung quarantine kasi nga para may oo. pagkaabalahan, 'di Pagkaabalahan, ang ba? ganda. Ganda Oo, nung ano mo. Oh, sige na, thank you para sis. makapagpahinga rin kayo. Thank you so much sa Oo. mga Oh, pumunta. sige sis, thank you. Oras nito Thank you sa lahat na nanood. Oh, thank you Thank so much, you. Pink Rose, JS, ang aking, The Valentin family sis, thank you so much. Carl, thank Ayun. you. Pahabad, thank you so much. Sige sis, Thank you sa baba na mga ako sis. ano, Nextful team, Baba thank na you ako so sis. much. Bye-bye na. Okay. Okay, Bye. bye-bye. Thank you so much. Mega love shoutout sa Team Wakwak. Bye-bye. Team Wakwak. Thank you. Bye everyone.